Welcome to... Ano yung vlog mo? Naglakaw? Naglahaw? Ano ang link sa vlog mo? Cheryl Vlog! Hello! Guys! Welcome to... Kasi manggihapon pa lang, ang train sa nagihan. Okay. Babu. Wala pa pakialam sa inyo. Basta oo. Mapirinig ka mo. Ayaw na. Ha? Wow! Jadi natulos? Oo nga ni. No, ba yun? Ayaw na, mamaya na. Bagay yun. Ha? Okay. Naglaho Falls. Ha? Sorry. Oo naman. Bisik, bisik. Ano? Ano? Cagayan. Sige. Oh my God. Sige. Cagayan. Saya pa. Lagi ujek. Ako ganito medyo.
Dito ang basura ta ha. Hindi, madali man lang yung pagkugasan. Kaso mayon pa dito. Iputok mo yung sayang to. Kaya nga ni, dito may nito ako. Kaya, Hoy, mag-imod! Imod! Grabe man. Kabidyo. Woo!